Hello, good morning guys. Good morning everyone. Ayan po, papakita ko lang po sa inyo ang alon. Ang sobrang lakas ng alon guys. Ayan oh, ang taas ng ano ng alon ba? Pumapantay doon sa sa mataas na mga bato. Grabe, sobrang Bakit ganito yung live ko? May nakalagay ng bunga muna. Parang di ako nagagandaan dito sa live ko. Kasi may nakalagay ng timer, 55 and 52 seconds. Ano ba to? Na-resume ko ba yung dati? I-end ko muna guys. Ulitin ko kasi kakaloka to. Anong nangyayari dito sa YouTube ko? Kaloka. Hi, hello Kabalaka. Hello sir. Kumusta? Kumusta po? Gusto ko sanang ulitin yung aking live kasi may nakalagay na dito sa taas 52 seconds na, 52 minutes and 52 seconds na. Ano ba yan? Bakit ganito? Sobrang lakas ng hangin dito sa Eastern Samar. Grabe. Pwede po baba ng premiere ko? Sige po. Baba mo po, sir. Kasi mamaya pupuntahan ko. Dali na. Baba mo na po. Kalorki. Parang naghahang yung aking cellphone. Ayan. Ayan. Mamaya, sir, pupuntahan ko yan. Paano ba mag-pin ito? Uy, nakid lahat. You're welcome po. Hindi ko maipin. Bakit ganito? Ayan, napin ko na po siya. Masama ang panahon ah. Opo, parang ganun. Parang may low pressure area po ata. Ang taas ng alon, grabe. Ayan oh, hanggang dito oh. Kagabi, sobrang malakas yung ulan. Ang lakas ng ulan kagabi. Opo, sir. Kabalaka, welcome po. Ang sakit ng lalamunan ko para akong sisipunin. Paiba-iba kasi yung panahon dito sa Eastern Samar. Uulan ng napakalakas at aaraw na naman ng napakalinsangan. Anong oras na po dyan sa inyo, sir? Ayan, good morning po sa mga sumisilip. Sobra pong mahangin ngayon dito sa Eastern Samar. Parang may masamang panahon. Ayan. Parang hindi mo pa ako tinusok, Sir Kabalaka. Patusok naman po dyan. Ayan. Makati yung lalamunan ko. Kunin ko muna yung isa kong cellphone. Ayan, salamat po. Iwan ko lang ako nanood. Assignment ko. Ano pong assignment mo? Ayan. Sana all my assignment. Grabe yung alon. Sobra. Ayun oh. Na ano dun sa mataas na bato. Nalagpas pa yung alon dun sa mataas na bato. Bawal daw magpalaot ngayon yung mga mangingisda kasi baka hindi na sila makauwi.
Kagabi ang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Salamat po sa 2 taong na andyan. Anong oras yung premiere mo, Sir Kabalaka? Wait lang, itong isa kong cellphone nagluluko din. Ako, lahat na lang nagluluko. Wala nang matino akong gamit. Gadget ba? Lahat nagluluko. Hindi ka, Sir Kabalaka, nagre-reel sa FB? Uso ngayon yung reel sa FB eh. Ako nga, napabayaan ko na yung aking YouTube channel dahil sa reels. Pero hindi pa naman monetize doon. Kalorky. Ang sarap pala ng ano dito, yung parang suso. Sihi daw yung tawag dito sa Eastern Samar. Nagmukbang kami kahapon, ang sarap pala. Yung seashell dito sa Eastern Samar. Ayan. Yung premiere mo pala sa November 10 pa. 2 days pa. Tusukin ko na muna. Ayan. Nakatusok na po ako, Sir Kabalaka. Bakit ayaw i-count yung tusok ko? Kaluka naman tong cellphone ko. Bakit ganito ite? Color key. Tusok ko. Ahang talaga yung cellphone ko isa. Grabe. Naghahang yung cellphone ko. Po. Ah? Ay, ang sarap sana ano dyan sa may dalampasigan. Maglakad-lakad. Kaso lang, baka abutin tayo ng alon. Mahirap na. Ayaw gumalaw ng keypad ko. Hindi ako makapag-post kay Kabalaka. Ayan, inuubo na ang press, Marias. Ang lakas ng hangin. Ayun, baka matumba yung aking stand. Sobrang lakas ng hangin.
Nang ika'y dumating at bulas nakangiti dahil sa'yo. Harapan mo, hindi mo walang alam. Iwan ang salamat po sa mga tumusok dyan. Tumusok lang. Big love shout out po, Sumpay, Buhay Vlog. Silent po sana. Ayan po, may traffic ka na. Hello po, good morning. May traffic ka na po, Sumpay, Buhay Vlog. Pwede ka po magbaba ng premiere mo. Ang sakit ng lalamunan ko para akong sisipunin. Batusok po kay host. Batusok po. Bakit hindi ko dito nakikita yung tusok? Good morning po. Salamat sa mga sumilip. Tusok lang po, sapat na. Ayan. Good morning, good morning.
Ayan, ang lakas ng hangin. Grabe. Ang taas ng alon. Aragoy, aragoy. Ayun o, doon o. Nakaharangan lang ng mga kahoy, pero ang taas talaga ng alon. Halos makikita mo yung pinakano doon. Ano eh, naabot na ng alon yung bato. Batong nasa dulo na yan. Good morning po, Sumpay Buhay Vlogs. Yun lang po, nakapag-open ng YT ulit. Na-busy po kasi sa Reels. Na-busy sa FB, kaka-Reels. Sumpay Buhay Vlogs. Salamat po, Sir Kabalaka. Thank you so much. Ayan, tumusok ako sa iyo ng dalawa doon. Si Prenso TV at saka si Tres Maria Spar. Kaso parang hindi dumikit yung isa kong tusok doon. Bakit kaya? Hindi dumikit. Naririnig ba dyan, sir, yung ano? Tunog ng alon? Yung hampas ng alon ba? Malakas dito eh. Ang sakit ng ulo ko, para akong lalagnatin. Pati lalamunan ko ang sakit. Hindi ka nagre-reels, Sir Kabalaka? Ayan, isang tusok pa lang yung nakikita ko. Pero tatlo yung naandyan. Hindi dumikit yung mga tusok ba? Hindi dumikit yung tusok. Bababa muna po ako, magkakape ako doon sa baba. Iwan ko lang tong cellphone ko dito sa taas. Mamaya kapag meron ng nagpapatugtog, i-mute ko na lang. Ayan po, salamat po Sir Kabalaka. Magkakape muna ako doon sa baba.